Myoshika! So, ayun. Today is Wednesday. So, may kukunin tayong items. Ito ang PSPH products. Ayan. So, ngayon, kukunin natin yung ating beauty products and sana supportahan nyo ako. And syempre, mga Myoshikas, na before is user lang ako and now, ayun, magre-resell na tayo. So, mga Myoshikas, hindi ko kayo bibiguin sa beauty product na to. Kasi kahit ako, marami na ako nasubukan. Pero, syempre, kung nagawang mag-reseller, kasi, syempre, meron pa rin akong nararamdaman na na medyo ouchy, so baka kasi merong ayaw nung ganong experience. So, eto yung sa akin, kung ano yung nagustuhan ko dito, yun lang din yung mga isi-share ko sa inyo at na-experience ko. So, yung last video ko, nandun na kung paano ko siya i-apply. And, mga Myoshikels, yung ating PSPH beauty product is sobrang ganda for me talaga. Sana matry nyo at masabi nyo rin yung kung ano yung nai-experience ko ngayon. Syempre, ayun, bali kukunin ko siya and then i-share ko rin sa inyo kung ano yung mga nakuha ko. Okay? Bye for now! Mwah! So, ayan mga Myoshikels, medyo okay na ako. Nakapag-ayos-ayos na ako, nakapaglagay na tayo ng ating blooming blossoms for pang day to. So ngayon, mga Myoshikels, aalis na muna ako, iwanan ko na muna kayo dyan, and balikan ko kayo later. Marami pa akong asikasuhin today, papunta pa ako sa OB ko, ayan, tapos punta tayo dun sa ating distributor. So, tara, babalikan ko kayo later, okay? Bye muna for now. Mwah! Hey, mga Myoshika! So, ayun, for today's video, bali, nag-check up ako and then kinuha ko yung ating items na PSPH Beauty. So, ayun, ang dami nating mga gamit dyan and sobrang daming kalat. Ayun, mga Myoshika! So, iwan ko muna kayo, babalikan ko kayo, and pagdating natin sa bahay, papakita ko sa inyo yung mga product ng PSPH Beauty. Okay, mga Myoshikels, bye-bye muna for today. Mwah, mwah, mwah. Love ya! Peace! Mwah! Hey, what's up mga Myoshikels? So, I'm here naman again and again and again. So, mga Myoshikels, mag-unbox po tayo. Ito, sobrang tagal na nitong box na to and kung saan-saan na to nakarating. Nakarating na to na ang Cavite. Nagsimula to sa Cavite kay Maring Sara. So, ayun. And then, dinala to doon sa Laguna. No? Nag-swimming kami. And, sumunod, nakarating din to ng Binangonan, Rizal. So, ayun. And nakarating din to ng Caloocan. And nakarating ng Quezon City. Tapos, ayun, finally, nakauwi na siya dito. Grabe. Sobrang dami ng pinagdaanan ng box na to. And tingnan natin kung ano ang laman ng box na ito. Nakakaloka tong box na to kung saan nakarating. Sana all kung saan nakakarating, no? So, welcome back to my YouTube channel! So, ayun na, for today's video, i-haul natin kung anong laman ng box na ito. Okay, let's start! Medyo mabigat tong box na to At yung iba dito, hindi ko na alam kung ano ang laman. So, ayan. Wait lang, at ilalagay ko siya dito sa And ayun, mga Myoshikels, kung nakikita nyo, nandito na ang tarpaulin ng The Ultimate Skin Game Changer. So, ayan, mga Myoshikels, nakikita nyo, PSPH Beauty. So, dati lang akong user ngayon. Ayan, seller na rin. So, kayo, ano pang iniantay nyo? Arat na. Ay, may pam-pam. So, ayun. Bali, open na natin siya. At ang kulit naman talaga. Sige, nandito ka na lang. Huwag ka na dyan sa box. Upo ka pa Open na natin siya.
Nakalimutan ko din kung ano talaga ang laman ng box na ito. Lagyan natin pa natin ng sandali para makita nyo ang laman ng box. So, ayan. Diba ganyan yan siya pag ano, o diba nagpapampang pa, ayan. O, pag may ginagawa ako, ganyan siya. Sabi ko, dito ka lang. Bigat mo pa naman. O, dyan. Dyan ka lang. Bigat mo. Ouch. Let's open. Nakalimutan ko na talaga bukod sa Sakura. Sakura yung laman nito na mga, hindi ko na alam yung ibang laman. Pampam talaga naman. Alis dyan! This is it. Nakarating na rin. Ayan. May name siya. Ano yan? Parang nila. Kasi sobrang tagal na nito eh. Open natin. Sa coin bank mga Meoshicals na personalized. Sa coin bank na personalized. So, ayan. Lahat kami na magkukumare, meron nito. Ayan. And, ayan, may name ko siya. Ayan. Tapos, ayan, coin bank siya. Okay. Galing to kay Maring Zara. Thank you, Maring Zara, for this coin bank Hellokitty personalized. So, sa mga gustong maka-order na to, message lang kayo kay Maring Zara Jane Co. Santos. Ayan. So, this is our first item for unboxing. And second is, ay naku, thank you Maring Zara. At ano, okay naman ng mga box dito. Ayun, ano ba to? Decorated mirror wall clock. Okay, yung sa wall clock ito, hindi ko pa alam kung saan ko ikakabit ang ating wall clock. Nag-iisipan ko pa. Ito pa siya, may makasama pa. Ganito yan, no? Ito yan siya. Sammy, get out! Ano pa? Hindi ko naman ang unahin na. Ayun, ano ba tawag ito? Maring siya, may name pa. Oh, maring siya. Ano yung laman ito? Grabe, ang tagal na nito, sobra. Nakalimutan ko na nga kung anong date na. Ayun! Galing! Magkakala tayo. Taran! Sakura plate. Ayan, Hellokitty. Sanrio. Ayan, nakalagay. Look how your guys. Ang ating Sakura plate. Next, ano ba nandito? Ito. Sakura bowl. Ayan, may Hellokitty din siya. Sanrio license. Ayan, yung design na kanyang Sakura. Ilang pieces ba ito? 1. Tagal na kasi nito eh. 2. Wala naman siyang damage. 3. And 4. So, sa mga hindi pa po nakakita ng design na to, ayan, sobrang late ko na siyang na-unbox, sobrang tagal na. May Hellokitty siya dito na gold na nakalagay din. Ito yung Sakura na design, and may Hellokitty din dito sa Sanrio nakalagay.
So, ito, 4 pieces. Yay! Dumi lang ka na. Next is, ano ba? Ito. Ayan. Hellokitty. The cherry blossom season returns and Kitty turns agenda pink. We all know the heart blossom inspiring. Yun. May ganun. Ay, ang laki niya. Ang laki niya, oh, mga Meowshikels. So, yan, may design din siya ng Sakura dito. And mayroon din siya nakalagay na Hello Kitty. Hello Kitty. So, ayan, mga Meowshikels. Ang laki pala nito. Ayan, mga Meowshikels. Yay! So, mamaya, try natin ito. Ano ganun box niya? Oy, Chami! Excuse me! And another mug. Ayan. Meron pa siya. Isa pa. Ayan yung design niya. Ang cute ng box naman ito. Wala naman siyang damage. Oh, ang laki. I love it. Yay! Ang ganda. Hindi naman ako parating mag-haul kasi may gastos ang haul. Oh, what's next? Ayun, may isa pa. Maring Shaw. Plate ulit siya na Sakura. Ay, parang mas maliit to kaysa dun sa isa. Ayan. Parang mas maliit. Tama ba? O parehas lang ng size? Ah, parehas lang ng size. Ang ganda naman. Thank you. Maraming salamat. Napaka-safe pala talaga ng ano niya. Ng pinaglalagyan. Ay, ang bigat. Hindi ko kaya. Yeah! Ay, hindi ko talaga kaya. Wait lang. Ah, meron pa pala ako nito. Hello Kitty din. Ayan, nag-bowl. 1, 2. Dami oh. 3. 4. Yay, thank ya. Ah, Sakura ulit. Ay, ang cute. Ang cute naman. Oh, yung Sakura ulit. Oh, ang cute niya. Kaya pala ang bigat. Oh, yung Kitty Pie. Yay. Next. Oh, see, ang Cutie Pie niya talaga. Ayan pa siya. Tadaan! Happy! Shalalala! Ano pa ba ito? Diba, nakalimutan ko na kung ano mga laman ito. Konti lang, pero ayun pa! Late na ba ito? Oh, 3! 4! Oh, 1! Mas malaki pala siya. Ito yung plate pala. Mas malaki siya kaysa dito. Maliit lang po isa. So, ayun. 1. Ilan kaya ito? Sorry maingay yung tao sa labas. 1 and 2. 3. 1. 4. Yay! 4 plates. Meron pa ba? Meron pa, may mabigat pa. And may
mas malaki pa rin. Mas malaki pa siya. Compare dito sa isa. So, ayan. Mas malaki. Ganyan pala siya. Ayan. Kahit ganyan. Ito na ito natatandaan. Ilan kaya ito? Parang wala na. Mabilis lang pala kasi konti. Oh, no! Oh, no! Tingnan natin, baka mamaya meron pang may surprise pa dito. Ay, isa lang pala yun? Isa lang pala to? Akala ko dalawa. Bakit? Malay na. Malay na ang naman. So, double check it out. Malay na ang laman. So, yun lang pala ang laman niya. 4 plate. Dapat din na paano ba ito? Saucer. And 4 bowl. And 1 lang pala nito. I thought it's 2 pieces. Ayan. Sana makakuha pa ako kasi wala na yung set mo. Yan lang yung naabutan. Like, ito lang. Meron pa yata yung medyo mas malaki mas bigay. So, ito na po ang aking unboxing items na nakuha ko kay Maring Sara. And ayun, Maring Sara, thank you very much. And Paring Marco sa napaka-safe na pagbabox ng aking mga items. So, ayun, thank you very much. So, ang ganda niya. Kailan ko kaya siya gagamitin? Ayan, so thank you mga Meshikels. So kanina is umalis ako and kinuha ko ang PSPH product natin. Ayan, just message me para lang dito sa ating cake pie and also sa ating blooming blossoms and syempre dito sa ating glow filter soap. Sobrang effective talaga niyan. As in, hindi naman ako mag-reseller kung hindi ko na-try or hindi ko nagustuhan kasi feeling ko naman hindi ako mapapahiya sa inyo kapag ito ay inalok ko sa inyo. So, ayan, ulit-ulitin at makikita nyo yan. Ayan, so wala akong makeup ngayon, hindi rin ako nagkilay. Tinanggal ko yung kilay ko pagdating ko sa bahay. And ayun, makikita nyo, okay naman yung skin ko. And ayan, pang 12 days to, 12 or 13 day ko. So, Okay, so ayun mga Meshikels, thank you for watching. Hope na sa maiksing video na to is ma-like and comment. And syempre, don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. And syempre, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Love, love, love. Sharing is caring. Bye-bye.